the big one. Come up. Kasi siyempre, birthday kin kwa data. Di birthday, awan. Ay, Jan, get the scissor, please. muklobat na ito. Sige na. Lobat na yung... Hindi umabot yung sayo. Kanina ulit. Hindi ako makalayo, oh. Bakit? Hindi ako makalayo. Naka-charge? Ha? Bakit nakaganyan? Talagay sa likod ko ah. Jan, Wala na. Furby in the water. No, I think you cannot. I don't know, maybe... Pwede ba yan? I-ano niya? Mabasa? bakal naman. Wala naman battery. Oh, what's this? Jan, look, I have a bag. Oh, what's this inside? Uy! What is inside? Oh, what is inside? Oh, wow. What is it? Drone? What is it? Camera. Drone. A drone? Camera drone. Where? You can see everything. Yeah, so you can take a video. Why is this lost? Look, it has May something. ano dyan? Manual. Manual? How to do it? Try it in a Palin Lake summer. I don't know how to do it. Just do like this. Wait, like this. Wait, like this. Okay. Oh, charger. Like this. And like this. Oh wow. Then what? Doon yung controller. Ano ito yung ano? Para may pang video ka. May complete yan, may memory card pa. Oh, Ano niya? Ang higpit. Ang higpit. ganyan ang magbigay ng gift. Kompleto. May memory card pa. Paano yung ano niya? May manual nga rin yan. Ha? Gumagana. Kailangan pa yata ito. Isa-charge pa yata. Bawal ata. Ay, Ganyan ba? Ano? Pang video mo. Ay, ganyan na ba yan? Ganyan na yan. Hindi na kailangan higpitan to. Hmm? Oo. Kasi pag naglipad yan, iikot. Para siyang ilisi. Ano paano i-on? Ha? Paano sa i-on? Tik mo doon sa manual garot. Diyan. Try mo sa Palin Lake. I-video mo yung all around the lake. Hold, put it there. Tingnan natin. Baka maano yung ilaw. Hindi, may control. I-connect mo yung cellphone mo dyan. Tapos, Tapos, pwede mo siyang i-record sa cellphone. Lo, ba't yata mo kung nagbe-blink ng red? saan? Ha? Ayos na ang buto. Kailangan i-on. Ha? Tignan mo kasi yung manual niya. Kailangan ng battery. Ano lagay dito? Di ba ito mailapag? Di ba ito mailapag? Hindi naman. Again, hold on. Let me pass. Tawanan ni Herben. Nag-enjoy. Tingnan mo yung una. Diyan, ipatan mo dyan. Paano yun? Di ba ito malaglag dito? Hindi naman siya tumayo.
Ay, ayan, may patay. Paano? Ganyan? How to start? May problema mo yan? Tama. Where's my slipper? Give me my slipper. Ito, oh. Yung check balance. Chinese. Oo. Saan? Mother jacket. Oh, yan. May English. Inaray ba pati hanger ito? In the dark? Thank you very much. Malaming ka pa hindi tama. Alam mo. Yung mga kita tawrin mo kwanti. Yung tinta, ti ballpen. How to, Umat sila din yung sombrero. how to put. Hindi ko alam yung ano ko, ano yung nalagay dito. Aralin mo, ah. That's your job. Ayaw naman mag-on. Ano kailangan lalagay dito battery? Hindi. Ang plastic. Hindi, supo mo. Ikabil mo tan. The teachers kiss me? I can smell it! Who? I can smell it! Dapat. Meron pa. Manang. Eh, Nagapad natin lahat niya. Oh, hindi. Yan, look at this. I got a gift. For me? Oh, nice. For you. Glen Coco. You go. Ha? You go, Glen Coco. Coco? ano mag-on? Believe ko. Nasarakan na nagam mo. Nyangang Coco. Ay. Labal. Ang hindi siya gitagaman. May sarat ko ti. Nalalaman snow. Apa yung oregano antis na labo mo. Oh, wala ka kunin. Ikaw. Hilig ka sa magpatang. Magtangkad kung bulso ka ng tika. Paano ilagay yung ano niya? Si sarasalimutan ka niya. Taglinglimutan. Bakit sa atin niya? Bagay ni Gia. Oh, nyate na. Tingnan ko. Chocolate. Tumatapa kami yung drone. Ha? Bakit ayaw? Baka may kailangan battery ko. Manual ang tignan mo. Nandyan, oh, may mga kabit-kabit pa yata dyan, oh. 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 Hindi pa naman. Nara, i-drone mo lang dito. Ni, dalipante na niya to. Okay, puro alipante. Ang memory card dito. Alipante. Ang memory card nito. I-display mo sa ano mo. Nyati nga eh. I-display mo yung quiz mo. Ah,